Naimbagnal daw yu ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel. Kumusta po kayo ka Ilocano? Maraming salamat po sa sumuporta po sa aking YouTube channel. Magpo-flooring na sila ng ating sahig ka Ilocano. Tara, samahan niyo po kami. Ito na yung firewall natin ka Ilocano. At nandito rin tayo sa likod ka Ilocano. Ito na yung veranda natin sa likod. At doon naman yung sa sala natin sa pinoflooringan nila ka Ilocano. Choker ang ginagamit nilang mga bato ka Ilocano. Yan. At meron din silang mixer. Yan. Para mas mabilis silang magsemento. At mabilis lang naman sila ka Ilocano. Ilagay nila sa timba para hawak-hawak nila ka Ilocano. Parang langgam na. Tapos may naglalatag at meron din naman yung nagpapatag ng flooring natin. Yan. At yun nga, naparsyakan ni Manong ngayon. Natalsikan siya ng semento kay Ilocano. Yan. At mabilisan lang yung paglalatag kay Ilocano kasi mabilis nga tong matuyo yung semento. Lalo nga tirik na tirik yung araw. Inaayos nila yung CR natin kay Ilocano at saka yung veranda dito sa likod. Kasi nandun sila sa harap kay Ilocano. Doon po yung sala natin. At saka dining area natin yan kay Ilocano. Medyo malawak tong lalagyan nila ng flooring kay Ilocano. PM na kay Ilocano. Kaya nga yan no. Nakalahati na sila sa pagpo-flooring. Yan no. Mukhang makapal naman yung flooring natin. Yan. Tinaanta rin nila yung dito sa kabila kay Ilocano. Yung mga CR natin yan. Yan sila kay Ilocano.
Time check ka Ilocano. 4:15 PM na pero nagpo-flooring pa rin sila kay Ilocano. Yan o. Hindi pa natapos. Mukhang kinatapos naman na nila. Time check ka Ilocano, alas 5 na. At natapos nga na nilang mapluringan. Ang bilis matayo ka Ilocano, wala pang 24 hours pero kaya na nilang kapakapakan yung flooring natin ka Ilocano. Ganon kalakas yung semento na nilagay nila. Kailangan nating basahin yung bagong flooring natin ka Ilocano for 1 week. Kahit na every 4 hours lang para maganda yung pagkakatuyo ng ating semento. So yun ka Ilocano, yun muna yung update sa ating munting bakuran, yung tungkol sa pinapatayo nating bahay. Naka-flooring na sila ka Ilocano, kaya ayun. Shoutout nga po pala sa inyong lahat ka Ilocano na sumuporta po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat ka Ilocano.